Ramshi, in today's video, pag-uusapan natin how to transcribe audio to text and how you can earn $20 or more just by transcribing audio to text. At dahil New Year na, meron akong bonus hack na i-share sa inyo so you can automatically transcribe an audio or video to text. So kung ready na po kayo, magsisimula na tayo as in now na! Maraming mamshi, especially mga beginners pa na wala pang skills, ang naghahanap ng mga simpleng online data entry job. At transcription job ang isa sa may re-recommend ko sa inyo. Since marami na rin gumagawa ng podcast or even YouTube channels and video, kaya transcription ang isa sa in-demand job, especially for next year. At meron tayong video interview with Mamshi Gray, na isang transcriptionist, kung saan i-share siya ng kanyang mga experiences, valuable tips and advices, including mga online websites kung saan tayo pwedeng mag-apply as transcriptionist. So ilan sa mga websites ay rev.com, QA World, Go Transcript, Scribi, at marami pa pong iba. However, alam niyo ba na meron ding ino-offer na service or gig sa Fiverr for transcription jobs? Well, yan po ang ituturo ko sa inyo kung saan maaari kayong kumita ng $5 to $20 or more just by transcribing audio to text. So, magsimula na tayo. Iwo-walkthrough ko kayo with my computer. Para makita niyo kung saan yung mga transcription jobs, all you have to do is go to Writing and Translation and then Transcripts. Oops, ayan. Then, ayan, makikita nyo na marami ring sellers ang nag-o-offer niyang transcription gigs. Ayan, no? At isa sa naging inspiration ko, si Trans Expert. Okay? I believe isa siyang Pinay dahil nga sa kung paano siya magsalita. Ayan. And sa kanya ako talaga na-inspire dito sa Fiverr dahil nga nakita ko yung potential sa dami ng umorder sa kanya sa Fiverr about transcription job. And by the way, just a disclaimer, hindi po ako transcription expert. Meron po akong naging experience before sa pagta-transcribe, but that is part ng pagiging virtual assistant ko, as in nagpapadala si client ng mga tasks sa akin ng audio notes at tinatranscribe ko yun tapos sinesend ko sa kanya in a form of a Word document. But then this time, gusto kong mag-start mag-create ng totoong gig sa Fiverr at ito na nga yung nakita ko na transcription job at pwede nating pagkakitaan ng $5 or more. Actually, $5 to $20 or more. When I check Trans Expert, nung nakita ko yung profile ni Trans Expert, nakita ko na ang charge niya is $5 at yung premium niya ay $20. At sa ibang sellers, may chance pa na tumaas pa. So, depende yan sa experience mo na rin. So, you can start with $5 muna kung ikaw ay beginners pa lang at magsisimulang mag-transcribe. So, paano nga ba mag-create ng gig? Simply go to the switch to buying. Okay, so this time, ikaw naman kasi yung magbebenta. So, after you click on that, click on gigs. And then, create a new gig. Okay, so meron na akong na-create recently kasi gusto ko nga subukan. Ito yon. You provide quality transcript. But then, i-walkthrough ko kayo kung paano nyo gagawin. Okay? I-click ko lang muna yung edit dito para makita nyo yung content ng aking gig for transcription. So, ganito rin kasi yung gagawin nyo. Okay, so all you have to do is click on create a new gig. At yan, if you fill out nyo lang din yung mga information. Now, I'll go back dun sa aking gig for transcription dahil pareho lang din naman ang steps na gagawin natin. Yung sa akin lang kasi may laman na. Para mas makita nyo kung ano yung ilalagay ko mismo or kung ano yung mga pwede nyo ilagay kapag kayo na mismo ang gagawa ng sarili nyong gig for transcription. So, cancel ko lang to. Ito, click yung arrow and then edit. Ayan. So, sa gig title, actually, ang ginawa ko is inopen ko yung Trans Expert and then nag-refer ako dun sa mga nakalagay sa kanya. Ganun na rin sa ibang sellers. You can do the same. You just have to edit yung ibang parts or revise nyo or delete nyo kung sa tingin nyo ay hindi nyo naman talaga kayang gawin or hindi nyo
hindi part ng inyong planong gawin sa pagte-transcription. So sa gig title, yung I will ay automatic nang nandyan. So dagdagan nyo na lang. Ayan, let's say, I will provide quality transcripts for any English audio or video. Yung kay TransExpert kasi merong nakalagay na for 10 minutes, gano'n. So tinanggal ko na yon. Dahil bago pa lang naman ako. Tapos sa category is writing and translation. And then for subcategory, transcripts. Tapos sa language, i-set nyo lang kung anong language yung gagawin nyo. Normally, English and Filipino kasi yung sa akin or sa iba, ganun din. Pero kung kaya nyo pa ng ibang language, you can just include that here. Just put a check mark dun sa language na gusto nyo pang i-offer. And then, for the search tags, pumili lang kayo or maglagay kayo ng hanggang 5 keywords. Pag sinabing search tags, it's equivalent to keywords. Yun yung paraan o mga words kung saan madali kayo masesearch ng mga clients sa Fiverr. So, you can use audio transcription, transcriber, or audio to text, or kung ano pa yung maisip nyo. Pag nag-type kasi kayo dyan, for example, taburahin ko. May mga lumalabas na. So, pwede kayo mamili dyan, audio recording, audio to text, nasa sa inyo yun. Kanya-kanyang diskarte rin yan. Ako, eto, nag-try lang ako. So, in case that everything, kung sa tingin nyo, merong mga part dyan na hindi nag-work, you can simply go back, edit, revise, improve, para may mas malaking chance na makita kayo ng mga clients at makapag-order sa inyo ng gig. So, save nyo lang kapag tapos nyo na. Susunod naman natin gagawin as ay yung pricing. Now, for the packages, tatlo yung ilalagay mo or pwedeng isa lang. So, pero mas maganda na rin yung tatlong option. Ito yung basic. Kinopia ko lang din, ginaya ko lang din yung kay TransExpert and then inedit ko lang. So, nilagay ko standard bronze. You can put basic or kung ano mang title ng package mo. So, you can just copy the same and then revise. Tapos, 7 days delivery or kung mas mabilis nyo pang kayang tapusin, mas maganda. Ayan, oh. Tapos, naglagay lang ako ng kung ilang speakers yung kaya kong i-transcribe. Kung gusto nyo, 2 lang. Okay lang din, walang problema. Tapos, kung meron kayong mga idadagdag pa dun sa package nyo na $5, i-check nyo lang. Kung hindi, pwede nyo uncheck. Ayan. So, gawin nyo lang din sa standard and premium. So, ibahin nyo lang yung, kunwari, yung price. Ayan, kagaya nito, $10. Dun sa kabila, $20. Tapos, kung sa tingin nyo, mas mabilis yung delivery, kahit anong sa tingin nyo ay mas maganda yung magagawa, yun ang ilagay nyo. Okay? Hindi nyo kailangan copyin kung ano mismo yung nakalagay dyan sa akin. Guide ko lang yan. Okay? Now, kung meron kayong gustong i-offer na extras, just put a tick or a check dito sa mga box na to. Eto, naglagay lang ako ng isang extra na kung gusto nilang mag... parang... Yung merong timer, di ba sa YouTube, kung between 2 seconds to 5 seconds, ito yung sasabihin. So, kung gusto nila yon, they can add $20. So, kung kayo sa tingin nyo, hindi nyo na kailangan i-add pa. Okay? And then, just hit save kapag tapos na. Okay, so, punta tayo sa description. So, sa description naman, ito, nag-refer lang din ako sa kanya and then in-edit ko. Ayan. You can do the same, then edit then. Tapos nagdagdag lang ako ng iba, may hinighlight ako. Ayan. So, for the searchable tags, yung keywords, kailangan, ang advice ko dyan is, mailabas nyo or maipakita nyo yung inyong keyword sa title, sa description, at sa searchable tags. Kasi, for example, video transcription yung gusto nyong keyword. Yung parang, paraan para madali kayong mahanap ni Fiverr. So, pag may nag-type ng video transcription, may chance na mahanap kayo ng mga clients. So, dito sa description box kasi, hanggang pito or limang beses nyo pwedeng banggitin yung mga keywords nyo. Hindi naman kailangan paulit-ulit. Let's say, video transcription, transcribing video, audio to text, transcribing audios, yung mga ganun, yung pwede nyo pagbalik-balikta rin or ayusin nyo ng konti para hindi naman masyado matag kayo ni Fiverr na
ano lang, parang ina-abuse niyo yung paggamit ng keywords. So, yun, tandaan niyo yun. Yan. So, kapag tapos niyo na, i-highlight niyo dyan yung mga kaya niyong gawin, kung ano yung plano niyo, or you can just simply copy it and edit kung ano man yung nakalagay sa aking description box. Okay? And pagtapos na, kung meron kayong additional questions still for the client, just include it here and then save. For the requirements, dito ang nilagay ko lang is yung kung meron silang video link na ipapadala or kung isi-send lang nila ito as attachment or kung kailangan ko ba mag-login, yun ang nilagay ko dito. Pero kung meron kayo sa tingin yung dapat idagdag, ilagay nyo lang, add another requirement, and then hit save. For the gallery, ito yung pinaka parang thumbnail mo sa YouTube. Ito yung para magiging basis ni client kung dapat ka ba niyang i-click. So, dapat sa umpisa pa lang attractive na talaga. My advice, ako kasi gumamit ako ng red background. Kasi nga, ang advice dito na ibang mga nagbibigay ng tips nila for Fiverr, hanggat maaari ay hindi dapat nagbe-blend yung kulay ng iyong cover image dun sa kulay ni Fiverr. So, kung green siya, huwag ka na mag-green or huwag ka na mag-white kasi hindi mapapansin niya ng client kung pareho lang kayo nagkulay, kung dapat contrast. So, yun sa akin ang ginamit is red. Yung iba gumagamit ng brown, ng blue, ng purple, yellow, ganon. Nasa discarding nyo lang hanggat maaari huwag magbe-blend. And hanggang tatlong cover image, tatlo yung image na kailangan nyo gawin. Yung unang-una nyo, dapat paghusayan nyo ng gusto ay yung unang image nyo. Kung saan, yung unang i-upload nyo, yun ang magiging frontliner nyo o yung front image nyo. So, dapat dun palang attractive na talaga siya sa mata ng client. So, yung sa akin, nilagay ko lang yung picture ko, wala lang, may iba lang. Pero nasa inyo ko, ano, yung iba kasi yung ginagamit lang nila, yung parang laptop. Sa mga nag-offer ng gig, halos pare-pareho sila. So, make sure you stand out, including yung back, yung color mo, yung picture na gagamitin mo, para mas madali kang mapansin. Okay? Kasi kung pare-pareho lang kayo, tapos maliit pa yung text mo, tapos yung dull pa yung kulay mo, malabo yung chance na mapansin ka. Lalo't wala pa naman tayong reviews. Okay? So, ito, start lang din talaga ako. Tapos yung another two images are just supporting photos. So, nasa inyo kung gusto nyo pagbuhusan ng oras. Pero ako talaga, nagdagdag lang ako, naglagay lang ako. Medyo inedit ko lang yung color ng font. Tapos, yung huli ko, naglagay na lang ko ng someone na nagtatype. Tapos, pwedeng laptop lang, ganun. Pero yung pinakamahalaga talaga, yung unang image nyo. Now, you can create image using Canva. At kung hindi pa po kayo familiar, libre lang po yan. Meron tayong tutorial about creating graphics using Canva. Ilalagay ko yung link sa description box para masundan nyo po kung paano kayo makakapag-design. Ang size lang po ay 550 by 370. So, 550 yung width. Yung height ay 370 or 370. And, yun, you can start creating your designs for cover image or cover photo nyo using Canva. So, kung gusto nyo magdagdag ng video, kagaya na nakita nyo kay Trans Expert, so, magsiswitch to selling ulit ako para mahanap ko siya. Ito, yan. Hey there, Fiverr fan. It's me, Prexy. And for this gig, for $5, I will transcribe up to 10 minutes of your English audio or video. Ayan. So, kung gusto nyo maglagay din ng videos na maganda talagang gawin dito sa Fiverr para mas dagdag points yan sa mga, sa profile mo at madali kang mahanap. Kasi parang mas attractive siyang gawin. So, balik tayo sa switch to buying. So, kung gusto nyo magdagdag ng video dito, ng PDF, ilagay nyo kung sa tingin nyo mas makakatulong at mapapaganda yung gig nyo, and then just save it. And then makaka-receive kayo ng notification sa email nyo na kayo ay nakapag-create na ng gig and they're congratulating you na meron ka ng bagong gig sa Fiverr. Now, as promised, ito po yung simpleng paraan or automatically you can transcribe your audio to text or video to text. Now, considering that you already have a Google Drive account, just simply go to New and then Google Docs. And then, at the very top, you click on Tools and Voice Typing. So, yan. Kapag kinik nyo na yung mic dyan at nagsimula na po kayong magsalita, whatever you'll say will be documented or typed here in the Google Docs.
na pwedeng Tagalog or kahit anong language ang sabihin nyo or marinig niya, itatype niya. But this Google Docs is mainly use for human language. Pero meron pa akong isang ituturo sa inyong hack kung saan makakapag-record naman kayo or makakapag-document kayo gamit ang inyong mobile phone. Na kung mapapansin nyo, meron mga part dyan na hindi tama, kagaya nito. So, nasa inyo na, i-edit nyo lang, ayusin nyo lang. So, hindi naman siya ganun ka-perfect kasi nakaka-apekto din yung kung maingay yung background, malakas ang background music, maingay, mahangin, or malakas yung accent na nagsasalita. So, i-aayos nyo na lang siya. Now, as promised, ito po yung isa pang hack na ituturo ko pa sa inyo gamit naman ang inyong mobile phone. Here's another way that you can use to automatically transcribe your audio to text using your mobile phone. Now, as mentioned, ayan, mag-open lang kayo ng messages or notes ng inyong cellphone and then you can see a small mic here. Ayan, i-click nyo lang and then i-tap nyo lang. Ayan, so nag-i-start na. So, everything that you're gonna say here will start typing dito sa inyong notes. Ayan. Ngayon, ipapakita ko naman kapag nag-play na tayo ng YouTube videos sa ating desktop. Itatapat ko lang siya sa aking speaker para magsimula na rin siyang mag-record. Kita ka pa rin online. So, ilalagay ko yung video, yung link ng video dyan sa description box para mapanood nyo din po after this video. So, para makaipon ka pa ng pera na pwede mo magamit, pwede ka rin muna pansamantalang mag-online job or look for other source of income kung wala ka pa talagang mapagkuhanan ng mabilisang pera. Just make sure to, mag-ingat kayo sa mga, di ba meron mga make money online. So, yung mga legit lang, pwede nyong gawin. Yung mga surveys, mga ganyan. So, sana po ay nagustuhan nyo yung ating video for today. Kung meron po kayong mga suggestions, comments, feedbacks, or even shoutout, make sure to write it down dito sa ilalim ng ating video. So, magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Have a great day mga kamamki! Bye-bye! Grabe, nabubulol talaga ako. ulit!